Mag-unbox na naman po tayo. Cordless jug kettle. So, Scarlett electric heat kettle. Yan po yung brand niya, Scarlett. So, tag-ulan na naman po, kailangan na natin ng heater para makapag-init na tayo ng pampaligo natin. So, ayan po siya. Open na natin. So, ayan. Ayan yung nasa loob. Ito yung sasaksak natin. Tas yung pagpapatungan. And then, ito na yung mismong takore. Heater. Tapos, yung manual nandun. Hindi po ako mahilig magbasa ng manual. Kasi, hindi ko rin naiintindihan. Iba yung salita. So, ito na po yung heater natin. Madali lang naman siyang i-set up and madali lang naman siyang gamitin. So, kailangan natin to. Lalo na tag-ulan na, ang lamig sa umaga, kaya kailangan mag-init ng tubig or kung gusto nyo magkape or kung ano pa man ang gamit ng heater. Then, kung o-open nyo siya, ayan, pindutin nyo lang po itong nasa takip. Ayan, pindutin lang natin. Ayan, pag pinindot nyo siya, luloob siya. Then, pwede nyo siyang buksan. Ayan na itsura niya. And then, kung ibabalik nyo siya, pindutin nyo lang ulit. And then, push down. Ayan. 2 liters po yung laman neto. 2 liters. Pwede kayong mag-init ng 2 liters. Pero kung kunyari pang kape lang naman, so isang basong tubig, mas mabilis. Mas maunti yung tubig, mas mabilis siya. Siguro kung isang cup lang ng tubig ay aabuti ng 2 minutes, kumukulo na siya. Ganun kabilis. Electric naman kasi ito. Hindi katulad ng kalan or takore na talagang kailangan pa ng ilang minuto bago kumulo. Ito, mabilis lang. Kaya, mas, mas maganda. So, ito, ayan, ito yung isasaksak natin. Kailangan natin ng adapter kasi bilog tong niya. Pero may may pagsaksakan naman na kasya yung bilog and may pagsaksakan naman na lapad. Bunutin natin to. Bilog din. Basta may flat lang na saksakan. So, ito papatong lang na, pag nakasaksak na ipapatong lang natin dito. And then, pindutin lang natin tong nasa may hawakan. Yan. And then, okay na siya. So, itatry natin. Ayan, sinaksak na po natin. Tatry natin siya. And, pag nakasaksak na, then nakapatong na yung ating kettle, pindutin lang natin yung dito sa may hawakan. Ayan. Umilaw na siya. Anytime, isang basong tubig lang inilagay ko para mabilis siyang kumulo. So, wait na lang natin. Ayan. Umiinit na. So, basta yung yung
pindutan niya sa wakan. Tutunog yan pag mainit na. Pag kumulo na. Ayun, tumunog siya. Then, namatay yung ilaw niya. Ganun lang po. Silipin natin. Hirap. Mainit. Oof. Ayan siya kumukulo. Konti lang inilagay nating tubig.